Good day, everybody! Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang buhok na gugupitan natin. We're gonna cut it gentleman's haircut. Yeah. Kasi naibang style eh. Hindi na yung kagandaan nito po, kahit matagal, ganyan pa rin. The pattern stay. Eh, yung skin tight, yun ang may problema kung minsan. Pag pinapabayaan mong humahaba, bahala kang mag-ayos. Yes, ito, the pattern stays. Ayan. Mabuti rito sa atin, hindi masyadong ulan. Sa iba po, baha, flash flooding, Oh, and then heat, extreme heat like in Arizona. Yeah, it's the 20th day now with 110. sa lower 48. Yeah. Yes. Tapos pagdating ng tag-ulan, ako sobra-sobra naman. Ganon din sa Pilipinas, the same way. So, 316 attachment. Come on in. Yeah. Have a seat, please. You put your tweezer ring. Some do not to.
Okay. Here it is, Manong. Mhm. Is that okay with you? Okay, let me do a little more here. Yeah. Good, yeah. Sinusubukan mo ba yung bawang, Manong? Subukan mo. Mhm. Yeah. May walang tumutubo. Sakali. May tumutubo ko. Yeah, I know. Pero sige, patuloy. Sige nang sige dito. Yeah. Okay. Nung alupin siya. Si Dante, ano, malinis na malinis. Parang ganyan. Mhm. Pero bumalik ko. Bawang. Wow. Okay. So, Thank you. yung mahapdi konti. Parang sili yun eh. Pag ano, wala kang pinupunta, nasa bahay lang. Yung fresh garlic. Mhm.
Good. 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 Kamusta ito? Ayos na. Yan. Nagagamit mo na yung gusto mong pagkagnitan. Okay. Ayun. Eh si ano? Yung lalaking sobrang galing Yun na. na wala namang nagagawa. Kasi ako. Sinira niya yung sasakyan namin yun. Si Art ba yun? Oh. Oh. Iniwan no. Yun ang problema. Kala mo Hindi tinapos. ayusin. Wow. Pero meron siya na pera. Yeah. Pero ayos na. Pinagbinta na ni George. So ayos na. The motorhome, right? Thank you for watching.